Meron tayong i-upgrade. May ilalagay lang tayong accessories dito sa ating Burgman. Papunta tayong 10th Avenue. Mas gusto ko yung design na to. Bakit tayo maglalagay ng mga body? Dagdag forma actually. Hindi lang siya basta forma. May purpose tayo kung bakit tayo maglalagay na. Meron sila iba-iba. Kulay, ilalagay ko na lang din dyan sa screen. Mas safe to. Mas secured. So magandang umaga sa inyo mga buddy. Yan. Meron tayong i-upgrade sa araw na ito. Actually di naman siya upgrade, pero may ilalagay lang tayong accessories dito sa ating Burgman. So papunta tayo ngayon ng 10th Avenue. So yun mga buddy, yun nga as I said, papunta tayong 10th Avenue. Maglalagay lang ako ng footboard dito. Pero hindi siya footboard necessarily na yung rubber matting. Wala naman ang problema sa rubber matting mga buddies, diba? Kanya-kanya naman yan. Pero kasi ako mas gusto ko yung design na to. So papakita ko na lang sa inyo mga buddy kung ano yung itsura pagdating natin. So bakit ako maglalagay nun mga buddy? Bawas na rin dun sa issue nga daw dati na putiin daw yung footboard. Just kidding. Pero syempre, dagdag forma actually. Pero may times kasi na yung sapatos ko, especially pag nakasuot ako ng pamasok, medyo madulas sa footboard. So dagdag grip siya mga buddy. Ayan, hindi lang siya basta forma. We have our, may purpose tayo kung bakit tayo maglalagay nun. Although pag naka-rubber naman ako, okay naman siya, hindi naman siya madulas. But yun nga, syempre ito rin yung pang daily natin. Pag papasok ako, nadudulas ako. So dagdag lang tayo nun. So actually may vlogger na rin na nag-vlog sa kanya, taga Batangas. So shoutout again sa Team Batangas. Napaka-solid na chapter niya ng Team Burgman. Nakalimutan ko yung pangalan ng channel niya, pero ilalagay ko na lang din dito. Ayan, subscribe din kayo sa kanya mga buddy. Support natin lahat ng small vloggers na katulad natin, 'di ba? Support tayo, hilahan tayo pataas, wag hilahan pababa. May Burgman sa likod ko, shoutout kay Kuya. Naka-Burgman sa likod natin. Ayan. Shoutout. Ayan. So shoutout nga pala sa Ace Moto Parts. Shoutout sa Ace Moto Parts. Ayan, sa napakalupit na riding gloves. Syempre sa Moto Wolf yan. And carbon design. So shoutout. So siguro mga buddy, kasi hindi ko rin kabisado yung daan, balikan ko na lang kayo pag nandun na tayo. Kita-kits na lang dun. A few inches later. So yun mga buddy, malapit na tayo. Nung nakita ko sa Google Map is 1.1 kilometer na lang. Ayan, 1 kilometer na nga lang halos. And 3 minutes na lang. So malapit na tayo mga buddy. Meanwhile, so we are here in 10th Avenue. So ito yung pinaka heaven ng mga motorcycle. Ayan, dito pa lang, di ba? So medyo heaven to mga buddy. So from here, dire-diretso na lang tayo. May Burgman din, no? Shoutout kay sir. Ayaw niya tumingin. Snubbers. Shoutout na lang sa'yo, sir. Shoutout na lang sa'yo kung ano man or kung sang chapter ka. Ride safe. Yun yun, yayamanin. Tingin tayo dyan mamaya. Ang dami pumapara. So dito na tayo mga buddy. Ayan, antay na lang natin siya. Then siguro dun na sa bodega natin na iba-vlog. a few inches later. Anong outlet? Opo.
yun mga buddy, dito na si Boss Moses. Dito na lang daw i-install para hindi naman doble yung biyahe. So, tingnan na lang natin. Ito pinamasok natin. Kakalinis ko lang yung kahapon. Sa akin din, ang dumi. Hindi ko pa Wala. Nakaka-basic yung Ito yung in-order natin. Antique silver, bestseller din nila to. Pero meron sila iba-iba kulay. Lalagay ko na lang din dyan sa screen. Then yung Facebook ni Boss Moses, ilalagay ko na lang din sa description. So yun, bubutasan siya. Pero maliliit lang naman yung butas. And for me, mas prefer ko yung ganito kaysa sa yung naka-tape siya. Kasi mas safe to, saka mas secured. So, ito yung nagustuhan ko dyan kasi hiwalay siya. Unlike nung ibang nakikita ko na isang buo na, parang mas preferred ko kasi yung hiwalay. So, ayan yung itsura niya kapag meron, saka wala. Malinis tignan. Mas malinis siyang tignan. Dito miyen. So, yun. Sige, boss. Sige. So, yun mga buddy, patapos na. Ayun yung talaga nagustuhan ko. Kumbaga naka-pattern talaga siya dun sa footboard ng Burgman. Talagang puzzle matting siya. So, kita mo naman talaga naka-pattern siya. Saka, ayan, fix na talaga. At least talagang alam natin na safe talaga sa naka-fix siya. Kailangan kasi siya i-fix boss para hindi ko makakalampag. Saka hindi nag-aangatan. So, yun mga buddy, actually hindi to sponsor, babayaran ko si boss. So, hindi talaga to sponsor. So, montage na lang na ito yung exit natin. And again, shoutout sa Waste Clothing. Nasa description na rin yung yung FB page, yung link na FB page. Hindi siya dry fit pero yung pagkaka-print niya kasi maganda, hindi mainit sa loob ng katawan. So, yun lang mga buddy, and ride safe mga buddy.